So yun guys, usap mic check muna, no. So at first look, you may seem it, just a normal helmet, ganun siya. Yeah, but I customized something on it. Yeah, nilagyan ko siya ng ganito. Para siyang ilaw. Mabibili niyo naman siya ng murang-mura sa Shopee. Hindi ko naman binlag yung paano ko kinabit. Basta stick glue yung ano na ko dyan. Nilagay. Ano, lagyan din ng ilaw sila. Yun. Naglag. Yan o. Stick glue lang yan. Dumi na kukuha, diba? Nice. Sana gumagana yung mic. Yan o. Parang wire lang siya, diba? So, parang ano siya, covered na wire na may parang plastic ganun. So, yeah. Yan. Pag tinitingnan mo ganyan, di pa naka-on yung ano ilaw. So, ito lang. Off yung ilaw. Tapos, on natin yung switch, on natin siya. So, yan na po siya, no? Naka first mode siya. Actually, may 3 modes to. Yan, first mode, yan. Parang steady. Yan, harap. Yun yung harap. Second mode natin. Warning flashing light, guys. So, yan yung second mode. Hingay ni Baby. Milot. Yan. Second mode. Third mode. Parang steady lang din. Yan, third mode. Flashy pero parang slow. Parang warning sign ganun. Parang, alam niya. Yeah. This short vlog lang naman. Update kasi wala muna tayong motovlog. Kasi wala pong cellphone na pambablog talaga. Ito is, di ko gusto yung quality na itong cellphone na to. Pero, try natin next soon. The future. Yan. Yan siya pag may ilaw. Yan o. Ito harap. Yan. Miming! Yeah. Peace. This is COCOMOTO. Sending out peace. Huwag kalimutan. Yeah. Yan o, sticker. Baka sticker guys. Respeto sa lahat. Yeah.